Maayos na ang pamumuhay ng mga pamilyang naapektuhan ng construction ng North-South Commuter Railway o NSCR matapos mailipat sa mga housing sites na itinayo ng Department of Transportation dito sa Pampanga. Ito ay alinsunod sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na tiyaking may disenteng tirahan ng mga project-affected persons. Ayon kay Transportation Secretary Giovanni Lopez, 9 na relocation sites ang pinondohan sa Pampanga, Bulacan at Laguna na may sapat na supply ng kuryente at tubig at may kasamang livelihood support. Sa San Fernando View Residences Phase 3, may 312 housing units na na-award at nalipatan na ng mga benepisyaryo. Ayon yan kay DOTR Assistant Secretary IC Calaguas, kompleto ang bawat unit, may kwarto, banyo at living areas at maaari pang i-upgrade ng mga residente. Ito po ay programa po ng Pangulo at saka po ng DOTR sa pangalan na po ni Secretary Bala. Sana po alagaan po natin. At least po ito atin na. Isa sa mga benepisyaryo ang nakapagpasimula na ng maliit na rice retail business sa kanilang bagong komunidad. Aniya, mas ligtas at hindi na sila binabaha kumpara sa dati nilang tirahan sarili. Wala na akong masasabi. Sarili mo na to. Kung sakali sarili mo na. Pangalawa, hindi na kami siguro babahayin dito. Doon, isang ulan lang, baha na. Lubog na. Dito panatag na ang kalooban namin dito. Nagpasalamat din si Mayor Vilma Caluag sa national government at DOTR sa mabilis na aksyon para sa mga apektadong residente. Tayo po, 101% yung support po natin sa mga projects ng national government, yung mabilis na pagkilos, talagang nakakagaan po sa mga nasasakupan natin. Kaya nagpapasalamat po ako sa DOTR kasi sa magagandang proyektong nilalagay nila dito sa siyudad ng San Fernando. Kaya makakaasa po kayo na 101% po yung support natin. Katuwang ng DOTR ang National Housing Authority, Department of Human Settlements and Urban Development, Social Housing Finance Corporation at LGU ng San Fernando at Pampanga sa relokasyon ng mga pamilya. Kapag natapos, ang 147-kilometer NSCR ay mag-uugnay sa Clark hanggang Calamba, Laguna na magpapababa sa travel time mula mahigit na 4 na oras sa halos 2 oras at inaasahang magsisilbi sa hanggang 800,000 na pasahero araw-araw. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, balita ang tutuking Balen, Susuyo.